Dugay lang kita ni. Aray. Ow. Ay, na-stress ko. Siguro compatible, eh. This time. Okay na ni this time. Bang ko, Lord. Sabi sikap pa ni Lord. Okay. Aray. Ash. Ay, wait lang. Saan ito? Uy, wait lang. Ano ba siya? Okay. And then next. So, mayroon. Oops. Oh my God, sakitan sa kong likod eh. Ana din usa. Ay sa. Agay kasakit sa kong likod. Wait lang, ano hindi ko na siya makuhaan? Okay. Ay. Next is isang motoron. Next is kini. Okay. Success. May success. There's up. I have to check on it. Wait lang, baka na siya. Wait lang. Okay. Lapot to eh. Ay, salamat. Oh Lord. Uy! There you go. Salamat Lord. Problem solved. Problem fixed. Okay, so that's all. Thank you Lord. Hindi na kung di siya compatible.
dang i-on. Wait lang. Yay! Welcome! We ka nice! OMG. Nakulang kayong screen. Nilapas akong buwan. Hi! Thank you, Lord. So, guys. So, monitor installation done. Success. Very success. Hindi na ko di siya compatible. Dugay kay ko na human, ginoo ko. Tries na ako ning gitry. Sa wakas. Ano siya? Ito'y monitor. Ayag. Ang problema ani ang camera. Sa una ko ni pagkuan ron. Sana ko ni kuaning camera ron. Ano kong problema? Sana ko na siya butang. Ito ko kayo ang screen. Ano siya pwede diri kay magaras. Lima na ko kung saan ako na siya. Ito na lang guro, pero sabi buwa nga nagyaw-yaw pa ko ganiha. Pinako dili piti. Patipol pero dugay sigay ko nakakuan. Hi, that's all. Thank you. Thank you, Lord.